Yeah? Okay, nakabigil niya. So, ito si Kuya. Busy sa pa-surpresa kay ate. Oh, wala na surprise. Guys, it's first time here in Dubai. So, akalain nyo, napakaswerte namin ngayong araw na to. At dahil yan kay Kuya. Kuya, saan ka na? Ayun. So guys, we're heading to our place. So ngayon, hi my friend! How are you? Good? Ayan ba natin? Kuya! Hi! So here, nandito na kami guys. Yan. Hi Geraldine! Ngayon, nasakay na kami ng yacht eh. Here you go. So, nandito. Yeah. Wow! Napaka-luxurious guys. Ito na yung yate namin ngayon. As if para sa amin. Nandito na kami. I-tutor ko lang yung place. Wow! Ang laki guys. Ngayon. Super ganda. Wow! Oh my gosh! Geraldine, nasa hotel ba tayo? Yes! Woo! Ito, Ken. Ala, grabe. Geraldine! Oh my gosh! Dali, ay, ito na sunod. Hi guys! Welcome back to my channel, and today's video, mag-tour tayo dito sa loob ng yate. So ngayon, ito yung lounge area. Ito yung lounge area. As you can see, ang ganda. So nandito yung malaking TV nila. Then ito din lounge area. So ngayon, pupunta tayo sa second na malapad. So nandito yung dining nila, mini dining table. Then nandito yung bar area. So nandito yung bar area. What's your order, ma'am? Joke lang. So, nandito yung helm. So, nandito yung helm. Ito na yung tinatawag na captain seat. Dito siya magda-drive later on. Oh my gosh, it's so beautiful, guys! And, pupunta tayo dun sa baba. Dito yung mga cabin. So, dito yung saan yung ilaw dito. So, nandito yung washroom, yung toilet nila. So, ito yung washroom nila. And ito yung shower. Dito yung shower nila. Yan, dyan mo shower. And, wow! It's awesome! So, ito yung cabin. First cabin. Nandito. So, ano mga nandito? Maglalagay open. So, let's go to punta tayo sa second cabin, which is tada! So, yung second cabin, meron din siyang sariling washroom. Nandito na. So, I'm gonna have to turn on the ito. Hi guys! So, ito yung second cabin. Meron din siyang shower dito. Tapos, nandito yung lababo.
And the washroom. And ito. Hindi natin alam paano ito i-operate, guys. So, ito. Next, pupunta tayo sa... Off natin. Let's see. Wow! Amazing! Ito yung... I'm not sure. This is the first master's bedroom. So, nandito yung... So, hindi natin alam kung paano ito i-operate, guys. So, may mga drawers siya. And, of course, hindi mawawala yung washroom ng master's bedroom. So, saan ba yung ilaw dito? Actually, nandito. See? Ang linis! Ang gara. At saka, meron din siyang shower. Ang ganda ng shower niya. Tapos, guys, tingnan nyo yung yung sa baba. Ang wooden. Ang ganda. Tingnan nyo, guys. Huwag na isali yung paa ko. Kasi, hindi pa ako nakapag-pedicure, guys. Ang ganda, guys. So, patayin na natin to. Then, pupunta tayo. Meron pa tayong isa dito. May isa pa ditong master's bedroom. So, patayin na natin ito now. Wow! It's amazing, guys. Saan yung ilaw nito? So, guys, nandito din yung another, bedroom. Wow, it's amazing. Ang laki. Ang laki nito. I think ito yung pinaka-master sa lahat ng master. So, ito, pwede yung parang sofa nila. And meron din dito lagayan para sa upuan. Kung sakaling gusto nyo mag-beach outside, tapos gusto nyo kunin yung upuan. And then, ito, of course, hindi na mawawala yung washroom again. Okay, ito yung washroom. And, surprisingly, meron siyang bathtub. Tingnan nyo, guys! Wow! Ang ganda! Napaka-luxurious niya, guys. Oh my gosh, ang ganda. Ang ganda niya. So, wala akong masabi. Sobrang ganda dito. So, ngayon, patayin na natin. Ito, may sarili silang ganyan lang. So, ganyan na gagawin. Lock siya. So, patayin natin siya. Oh my God. It's so amazing. It's really amazing, guys. Napaka-ganda. So, balik tayo sa taas. So, guys, tapos na kami mag-tour dito sa loob ng room. So, balik na kami sa labas. Ang ganda ng place, guys. Look at that. Kailan tayo may ilaw doon? Yes. So, ngayon, patayin muna natin yung mga ilaw. Yan. Yan. So, balik tayo dun sa taas. Geraldine, hello! Ang ganda! Look at that. Fresh! Fresh na fresh. So, ang ganda ng hagdanan. May LED light sila. Sa taas. So, nandito yung dito magdadrive si Kuya later on. Saan? Meron ba tayo? Wala kasing yun nga yung question dahil ginagawa yung mag-trip. So guys, ang ganda-ganda ng place. Look at this. Geraldine! Hindi ba, di naman mahirap sumama ka sa akin kahit oras ang nalirap. So ngayon, pupunta kami sa taas. Wala nanawag din? Ha? Wala nanawag? Wala. Nari, telepon nari. Shades muna tayo kasi ang init. Wala. Wala, dito man eh. So, punta kami sa taas. Magtutour kami. Sobra guys. Ang ganda ng place. So, pwede dito magtambay muna.
Wow! Ang ganda ng place. Hi, Geraldine! Get that? So, dito makikita natin lahat ng mga nakaparking ng mga yacht. So, yun. So, ayun sila kabayan. Ang busy. Nagbibili sila sa kanya-kanilang mga yacht. So, ayun. Napaka-luxurious, guys. Ang ganda. Ang swerte namin. Thank you, Lord. Thank you po sa nag-invite. Actually, ang mahal pag mag-rent ka ng yacht. At saka ang mahal pag meron kang sariling yate. And especially sa mga parking, ang mahal ng